Ramdam ng Subic Bay Metropolitan Authority o SBMA ang matinding dagok sa ekonomiya dala ng COVID-19 pandemic. Natapyasan kasi ng halos 30% ang revenue share o kita ng Freeport na ipamamahagi sa 8 local government units na nakapalibot dito. Paghahati-hatian ng Olongapo City, Subic, San Marcelino, Castillejos, San Antonio, Dinulupihan, Hermosa at Morong ang 123.1 million pesos na mula sa revenue collection ng SBMA noong July hanggang December 2020. Mas mababa ito kumpara sa higit 175 million pesos na koleksyon sa kaparehong buwan noong 2019. Ngayong linggo nakatakdang simula ng staggered distribution ng revenue shares ng mga LGU. Ang computation o pagsuma sa LGU share ay 50% depende sa populasyon, 25% sa land area at 25% ang equal sharing. Ang Olongapo City na isang highly urbanized city ang laging nakatatanggap ng pinakamalaking bahagi. Ang 8 LGU ay nakatatanggap ng revenue share 2 beses kada taon. Ito'y tuwing Agosto at Pebrero ng susunod na taon. Sa buong 2020, umabot ng 277.98 million pesos ang naipamahaging revenue share ng SBMA sa 7 munisipalidad at isang lungsod. Rainiel Pawid, CLTV News.